So, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi mga kadiyo. Dilima, sa umano'y planong sampahan ng kaso si FPRRD at Aguirre ayaw patulan ng DOJ. Dumistansya ang Department of Justice sa umano'y plano ni dating Senator Laila Dilima na sampahan ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dating Secretary of Justice Vitaliano Aguirre III. Gayun man, sinabi ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na karapatan ninuman ang maghain ng kaso laban sa sinumang personalidad. Magugunitang pagsamantalang nakalaya si Dilima matapos naghain ng piyansa para sa kanyang kaso kaugnay sa transaksyon illegal na droga sa New Bilibid Prison. Samantala, sinabi ng dating senadora na hindi pa niya napatawad ang dating pangulo dahil sa nangyari sa kanya. Samantala, kaso ni FPRRD at planong pag-impeach kay VP Sara Duterte, pakulo ni House Speaker Martin Romualdez at makakaliwa ayon kay Atty. Sal Panelo. Panoorin po natin yung video. Eh, sasabihin na naman nila, yan na naman, babanta na naman yan. Hindi. Pinapaalalahan na lang po kayo. Kasi nga, napapansin ni dating Presidente Duterte, eh ginagamit niyo ang Kongreso upang yung interest ng sambayanan ay hindi nyo inaalagaan. Nagkakaroon kayo ng mga sabwatan dyan. Ang fear ni dating Presidente Duterte, nagkakaroon ng sabwatan ng kaliwa at ang Speaker Martin. In fact, ang tingin niya nga, pati yung grave threats na pinayal sa kanya, pakulo nila yan. Yung impeachment against Inday Sara, pakulo niya yan. Kung madalit sabi, dahil sa postura niya na gusto siyang tumakbong presidente, namumuliti ka sila. At sabi nga ni Presidente, nung June, napanood ko yung ano niya programa. Di ba nagtanong si Pastor Apollo? Aha. Sabi niya, justified ba mag-stage ng coup ang military, PNP, kung dahil sa corruption? Ang sagot ni Presidente Duterte doon, extreme corruption, extreme criminality, extreme rebellion. Basta pag yung sambay ng Pilipino ay nanganganib, it is justifiable to stage a coup. E ako, dadagdagan ko po yun. Bakit niya sinasabi yun? Because the dating Presidente Duterte is aware of the constitutional provision that the armed forces of the Philippines, which include the PNP, is the protector of the people. Yan ang basis niyan. Kaya niya sinasabi yan, hindi ko siya nananakot, pinapaalalahan na lamang kayo na pag kayo, na mga nasa pwesto, ay hindi niyo ginagawa yung panunumpa, may problema kayo sa armed forces kasi trabaho po nila ang pangalagaan, ang seguridad, ang katahimikan ng sambay ng Pilipino. Kaya siya may ganun. Ano namang ipapail... Ano namang kinalaman ng dating Presidente Duterte doon? Eh, ang nagpail niya ng DOJ. At on the basis of the complaint ng DOJ, eh nagkaroon ng preliminary investigation. Doon sa PI, napatunayan na may probable cause. Binigyan naman sila ng pagkakataon doon. At nung ipinail, nagkaroon na naman ng determination of probable cause ng hukuman. Kaya nagkaroon nga ng warrant of arrest eh. So, anong nire-reklamo? Now, naabsuelto. O pero, di ba, pinuna natin yung pag-aabsuelto sa kanya. Sapagkat ang absuelto, eh, batay dun sa recantation of witnesses na mali naman ang naging mga rason, mga katwiran ng hukuman. Sapagkat yan pong recantation of witnesses, hindi po dapat pinapakinggan ng hukuman yon. Maliban na lang kung napatunayan nila na nagsinungaling sila dahil sila ay puwenersa, pinagbantaan, pinilit, eh hiwala naman po sa record. Ganun din ang nangyari dito sa grant of temporary freedom. Iyon din naman, recantation na naman. Ay samantalang yung nag-recant, alam mo ba na yung nag-recant na si Ragos? Ilang beses sumumpa. Anim na beses nag-testify sa hukuman. For so many years, ha? Eh, di ba 7 years silang nag-hearing? Ilang beses siya sumumpa na humusumpa sa Diyos na pawang katotohanan. Ang sinasabi niya, pinilit daw siya. Ni? It took him 6 years. Aguirre. Hindi lang yun, ha? Hindi. Ni Aguirre. Maniniwala pa ako nung panahon ni Aguirre. Eh, matagal na siyang nawala. Sumpa pa rin siya na sumpa. Tapos sa Senado,
sumumpa pa rin siya. Inulit niya na naman. Tapos suddenly, bumabalik na. Tapos ito naman hukuman, naniniwala. Karaka-raka. O, eh, kabalbalan ho ito. O kaya, ayan. Kaya yung krimen, since they can see that criminals can get away with their crimes, ayan. Kaya with impunity na ngayon. Tapos ito pa mga otoridad natin, may nagre-reklamo na nga may krimen. Sasabihin pa, ay, hindi ikaw right complainant. Excuse me. They're reporting a crime. You have to respond to that. NBI. Director de Lemos. Ano ba yan? Ay, meron nga kasing ano, meron kasing sabwatan. Yun nga sinasabi ng dating Presidente Duterte. Nagkikipagsabwatan kayo sa mga komunista, yung mga party list na yan. Mga, these are communists. At saka sinasabi na, ba't mo kami tinatawag na komunista? Eh, in-identify kayo ni Jose Maria Siso na kayo ang mga legal fronts ng Communist Party of the Philippines. O kaya, sabi nga ni dating Presidente Duterte, impeachment. Aba, sige, gawin nyo. Okay yan. Sigurado, lalong mananalo si Inday Sara dyan. Dahil inaapin nyo eh. You're ganging up on her. Bring it on. So, ito lang po ang ating news update ngayon mga kadiyo. And please comment down below kung ano ang masasabi nyo sa video na ito. And please, pakisupport naman ang ating Facebook page para magpatuloy pa tayo sa paggawa ng bagong news update. Maraming salamat po at magandang araw.